May matangak Anak ay lasudan Tabang kay muadak Sanggasat Keday eh, tarupa maday pinta kanyak Daytoy sarming At ah, mabuya We adore you, O Christ, and we bless you, because by your holy cross you have redeemed the world. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Although Christ Jesus was in the form of God, he did not deem equality with God a thing to be grasped, but he emptied himself, taking the form of a servant, being born in the likeness of men. And being found in human form, he humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Therefore God has highly exalted him and bestowed on him that name which is above every name, that at that name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Sa ika-anim na istasyon, bumaksak si Jesus habang pasan-pasan niya ang krus. Kahit na po siya ay anak ng Diyos, iniisip natin na makapangyarihan at malakas, ipinakita po sa atin na hinubad niya ang lahat ng kanyang pag diyos at piniling maging isang tao at nang maging isang tao ay hinatulan na isang kriminal at pinagbuhat ng krus. At dahil ho sa bigat ng krus na ito, siya ay bumagsak at nabuwal. Sa atin pong sama-samang pagtatangka tungo sa pagdidialogo, pakikinig sa isa't isa, meron din po tayong mga krus na pinapasan. Sa krus po ng pakikipagdialogo, buhat-buhat natin ang hidwaan ng nakaraan. Mga sugat na hindi pa naghihilom, mga masasakit na salita na pinagpalit-palitan. Nariyan pa rin ang pagdududa sa bawat panig. Takot din tayong maunawaan o tanggapin o di kaya dumanas ng karahasan. Tandaan po natin, ang dialogo ni Jesus ay hindi lamang isang gawain. Kung hindi para sa Kanya, ito ay isang natural na takbo ng buhay o isang lifestyle kahit na po siya ay hindi tinatanggap ng mga tao, pilit niyang inaabot sila. Tinatanggap niya lahat ng imbitasyon kahit na alam niyang siya ay minamanmanan lamang ng kanyang mga kritiko. Sa atin pong pagtatrabaho tungo sa pagkakaisa at pagdidialogo, nagkakaroon man po tayo ng mga pagkabigo. Tandaan po natin, ito po ang mga okasyon na inaanyayahan tayo ni Jesus na pagkatapos tayong malugmok at madapa, tayo po ay muling babangon. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, ipinakita mo sa amin na sa sandali na ikaw ay bumagsak habang pasan-pasan ang mabigat na dala mong krus, pinili mo na bumangon muli at patuloy na maglakbay hanggang sa wakas ng iyong tatahaking kalbaryo. Nawa po, bigyan mo kami ng lakas at tibay ng loob na huwag sumuko sa aming sama-sama at patuloy na pagtatangka na kami maging isang bayan mo. Lord Jesus crucified, have mercy on us. Amen, aku sadha ha ha, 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 ha. <tik> get ayau na yen anad riga tikstya kalak amak ken anakku aku untui biak ha